Hello guys, ngayon tuturuan ko kayo kung paano tayong magbayad ng ating Prime Water Bill sa ating GCash. Pero kung isa ka sa mga nakakalimot kay Judith sa araw niya, uh, walang problema dahil pwedeng pwede pa rin natin yan bayaran gamit yung ating GCash. So guys, kung kay Prime Water kayo nakakabit, alam naman natin na kapag umabot na sa Judith yung ating bill, Kadalasan, hindi na yan tinatanggap sa mga bayad center. So, ang ginagawa natin, direto tayo pumupunta doon sa kanilang payment center o doon mismo sa kanilang branch para lang magbayad. napaka hassle na, di ba? Kasi minsan, busy ka, kailangan mo mag-exit sa work mo or mag-excuse, tapos namamasahe ka pa. Tapos, kamalas-malasan lang, minsan naaabutan natin yung sobrang haba ng pila, sabay-sabay yung mga tao. Pero ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano natin babayaran yung overdue bill natin nang hindi na natin kailangan umalis ng bahay. Simple lang to guys. Simulan na natin. So, itong bill na ipapakita ko sa inyo guys ay babayaran muna natin. Ito yung aming current bill ng July 2021. So, guys, dito makikita nyo yung aming due date ay July 22, 2021. So, it means... Kailangan kong bayaran ito bago mag-July 22. On or before July 22. Pag lumagpas na ito ng July 22, ibig sabihin overdue na ito at meron na siyang dagdag bayad o yung penalty natin. Dito sa bandang baba sa kanan, makikita nyo ang aking total amount due. Ito ay nagkakahalaga ng 427.39. At kung lalagpas naman tayo o maging overdue na yung bill natin, ay makikita nyo ang aking babayaran na ay naging 470.13. So, may 40 pesos mahigit agad yung ating naging penalty. Plus, idadagdag pa natin yung ating ipapamasahe kung sakali. Halos doble yung babayaran natin. Sa prime water kasi, alam natin na walang exemption. Na kapag lumagpas ka sa kanilang due date, matik kailangan mong pumunta sa kanilang branch para magbayad. So, para sa bill na to, makikita nyo dito, ang notice of gate valve closure ay July 24. So, kung hindi tayo nagbayad ng July 22, Wag naman sana pero nagpuputol talaga sila. Naranasan ko na 'yan. Sa sobrang busy natin, nakakalimutan natin magbayad sa tamang oras. Kaya naman ang nakalagay sa kanilang bill palagi, to avoid penalty on current bill, please pay your bills on or before ng due date mo palagi, di ba? So bayaran muna natin 'yung aming current bill. So i-open lang natin 'yung ating GCash app sa ating phone. Hindi ko na lang papakita yung aking pag-login pero kailangan mong ilagay yung iyong M-PIN or yung 4 digits PIN code mo. So from here guys, makikita nyo mayroon akong available balance na 992.54 centavos. Ang hanapin lang natin sa menu ng Gcash ay yung pay bills. After clicking ng pay bills, makikita natin yung ibang biller categories at hanapin lang natin yung water utilities. After clicking that, pwede mo nang i-type sa search bar yung prime water. Or pwede mo naman siyang hanapin sa baba. I scroll down mo na lang siya para makita mo. Pag nakita mo siya, itap mo lang prime water para mapunta ka sa page na ito. So guys, pag nagbabayad tayo ng prime water bill, ang laging hinahanap dyan is yung ATM reference number niya. So, type ko lang dito yung ating reference number na 10 or 14 digits number yan. Pagkatapos ay ilalagay ko na yung aming account number. And then yung aking total amount na babayaran. At yung aking email address kung saan sila mag-send ng mga resibo. Tapos click next. At syempre guys, huwag natin kalimutan i-double check yung mga numbers na nilalagay natin kung tama ba. At kung na-double check mo na, click mo na yung next. At dito sa page na to, may confirmation si Gcash. Nagpapakonfirm kung okay na lahat. And, i-okay mo lang. At ayan, okay na nga. Meron na tayong resibo galing kay Gcash. At kung babalikan natin yung ating available balance kanina, nabawasan na siya, naging 565 na lang siya. Sa upper right side, makikita niya yung sobre doon. I-click niyo lang yon At makikita niyo na yung ating bill payment status. Dito makikita natin yung time at date kung kailan tayo nagbayad. At nakalagay nga dito, your transaction to Prime Water amounting to 427.39 pesos with zero fee has been processed and your payment will be posted next business day. Nakalagay din yung reference number ng pagbayad natin. So successful ang pagbayad natin ng bill natin kay Prime Water. So ang tanong, paano kung overdue na yung bill mo? Ito na nga, ipapaliwanag sa inyo. Balikan lang natin yung aking bill kanina, ano. Kung napansin nyo guys, ang aking due date ay July 22, 2021. Supposed to be, this is an overdue bill na. Kasi lumagpas na tayo ng July 22. But guys, ito, pansin niyo yung laging hinahanap sa mga payment center. Yung ATM reference number. So, every month guys, nag-degenerate ng bagong ATM reference number. Pero, kung i-check nyo, ang nagbabago lang talaga is yung last 4 digit number nyan. Yung last 4 digit na yan guys is yung date kung hanggang kailan natin siya pwedeng bayaran. Actually guys, yung last 4 digit number na yan ay nakabase sa ating due date. O kung hanggang kailan tayo pwede magbayad sa mga bayad center. Kaya naman, kung ikaw ay magbabayad ng August 1, malamang hindi na yan tatanggapin. At kailangan mo nang pumunta sa kanilang branch para lang magbayad. Pero guys, napakadali lang pala ng paraan para tuloy pa rin tayo makapagbayad kahit overdue na yung ating bill. Sa pamamagitan ni Gcash, pwede natin bayaran yung overdue bill natin sa Prime Water. At ang simpleng paraan para magawa natin iyon is palitan natin yung last 4 digit number ng ATM reference number natin. Ang kailangan nating ipalit ay yung date kung kailan tayo magbabayad. So ipagpalagay na lang natin na ngayon ay August 1. Ang ilalagay lang natin dyan ay 0801. O yung number date kung kailan ka magbabayad. Kung ikaw ay magbabayad ng August 5, ang ilalagay mo lang dyan ay 0805. At sigurado kong tatanggapin na ang ating payment kahit ito ay overdue na. So ilang beses ko na rin itong nasubukan guys at proven naman na tinatanggap nila ang bayad kahit overdue na yung ating payment. Pero paalala lang guys, hindi ito advisable na palagi nyong gawin dahil hindi natin alam kung kailan darating si Mamu o si Mamu Mutol. Kaya guys, friendly advisory lang, lagi tayong magbayad on time at huwag nating hayaan na maging overdue ang ating mga bills. So using Gcash guys, zero fee at talaga naman napaka convenient gamitin. San ka pa? Makakasave ka na ng pamasahe? Nakasave ka pa ng penalty? at zero transaction fee pa. Kaya okay na okay talaga. At dito na nga natatapos ang aking video. Sana makatulong ang video na ito sa inyo at syempre huwag kalimutan i-like at mag-subscribe sa akin channel. Stay safe guys. Thank you.